Good day. Welcome to our today's vlog. May papagawa sa atin dito. Customer ang sabi niya dito nagpa-power on. So testing natin sa charger kung ano lumalabas. Ang laptop pa lang to, model nito is Monster. Ngayon lang nakakarinig nito. Galing daw abroad. Ang model niya Monster Abra A5 V15.8. Yan. Master talaga. So, ang specs nito is ayan, i7 10th gen powered by Nvidia GeForce GTX. Tatak nyo, master talaga. So, try natin saksak. Yan, charging, namamatay green, patay. Mas mag-charging ulit, mas mag-green, patay yung battery. So, try natin dito, buksan. Yan, ilan lang magiging error niya. Naka-plastic pa nga to. Galing daw abroad eh. On natin. Di nag-on. Ayan, sige, baklasin natin. Matikas siya. Iyon. Pero parang nabuksan na kasi yung tornilyo niya parang may mga na, pingas. Pero bago-bago yung tsura niya. Siguro tinira to sa galing daw aksi abroad to eh. Bahrain daw galing. So, tingnan natin. So, sungkitin natin ang spatula. Meron pa pala isang tornilyo na iiwan. Yan. Nabuksan na nga to. Ba't lagyan ito tape? Nabuksan na siya. Tabi natin muna tong back case dito. May isang memory.
Naka ano to, SSD. So, ito. So, tanggalin mo na yung battery. Mag-physical check muna tayo, guys. Nabuksan na to. Gulo-gulo ni wiring, oh. CMOS battery. Tanggalin na rin itong CMOS battery. I-isolate lang natin. So, itong flex. Tanggalin natin itong battery muna. Para makita natin kung saan dumaan yung flex na yan. Itong sa gilid. Nasa ilalim pa. Oh, nakatupi. Ano to? Check natin ulit muna. Kabit lang natin mahigit, oh. $16 pero parang corroded yung RAM. Corroded siya. So, di ko muna gagamitin to. 16 GB niya. Kasi corroded siya. So, may mga RAM ba ako rito? Kuha tayo pang testing. $4 GB. So, parehas. Kasi itong ano niya, nakita ko rito sa itong ano niya, RAM niya is corroded siya. Kita ba? Masyadong malabo ito. Corroded yan, oh. Kita nyo? Corroded siya. Tingnan natin baka dahil dyan yan. Wala namang basa. So, kabit natin sa kabilang slot. Test natin muna. Baka andyan dyan lang ang problema. So, angat natin to. Siyempre, walang battery indicator, diba? Pero kung mag-on siya,
Wala. Buti natin yung charger ulit. Try natin kapit yung battery. Mas buksan natin. Ang ganda pa naman ng itsura. Ayan. Charging. Ganun din. Ganun pa rin ang lumalabas. Ayaw pa rin siya mag-on. Suhugot. Tanggalin yung battery. Tanggalin natin ito heatsink. Kasi yung sa ano niya parang may water damage eh. Maluwag yung mga tornilyo. Baklas na nga to. Tingnan nga natin. Kabit ulit. Charging, patay, green pa rin. So, baklasin na natin yung motherboard. SSD niya. NVMe siya. Ilan gig to?
128. To wifi din, tanggalin na natin. Baklasin na ng buo. Baka naman may water damage. May sign na rito ng hinat air. May lusaw. Ano tinira dito? Bios. Tignan nga natin saka ano. Dito sa microscope. May sign ng ano hot air Ano to? Sa battery. Parang corroded siya. Lusaw yung connector dito Nanggaling na si repair. Dumi lang. Pero yung mga connector ng flex, lusaw, hinat air. Ano hinat air dito? Ano to? BIOS? Ba't hinat air kaya to? Bakit tinira yan? Ito yung mga flex. Kaya pala kanina parang ano siya, mga tornilyo is maluluwag. May sign siya ng repair. Siguro ni-repair na sa abroad to, di natin alam. Baka machamba natin. Tis natulungan natin yung kapitbahay na nagpagawa. Inangat na nga to. Ba't kaya tinira yun, no? Ay.
Magkano tayo? Voltage check. Bakit nagkaganon? Tingnan nga natin kung saan pa may ginawang repair dito. Baka may ginawan palang repair eh. O sign ng nilinis. May kaduda-duda rito capacitor ah. Saan yan? Sa charging? May sign din ng hinat air to. Flux pa. Buta yun ang tinira to. Ano yung nakita nila na di natin nakita? Ito yung BIOS. Ano itong tinira dito? Anong IC to? HH1936. Search nga natin. HH1936. Walang ganun IC. LDO. LDO ba siya? Hindi naman siya LDO. So ano pala kasunod itong IC rito? 258 1270. Hindi, 127 D S 1G. Serial flash din siya. Serial flash. Ilan pa?
Sa rim flash bias siya. Anong datasheet nito? (128) serial BIOS. Serial flash 3.3. BIOS siya. Siguro pinilash na ito nila. Akala nila ito yung pinaka main BIOS. Ito yung BIOS. Dito. Nasa kabila. So check natin muna. Voltage check muna tayo. Kompleto voltage. Problema nito, baka finilash yun.
Plus. Ay. Pause ko muna guys to. Hanap muna ako ng BIOS nito. Ay, muli tayo nagbabalik sa Koyetos Kalikot Adventure. So, sa kakahanap ko ng BIOS sa internet, ayun nga, ang sinasabi nila doon, dalawa nga yung BIOS file. Para sa easy chip daw to, tsaka ito yung main BIOS. So, ang problema ko naman, wala tayong bin file na makuhaan kasi kailangan natin mag-subscribe sa kanila, mag-login para ma-download yun. So, hindi ko na ginawa yun kasi ibang site eh. Baka may mga virus din yung site na yun. Tapos, itong BIOS chip na to, yung pinakita ko kanina, na ginalaw nila, is 3.3 volts siya. So, di kaya lang ng pang reprogram ko yung CH1833 ba yun? Nabibili sa Shopee. Kasi 5 volts yun ito 3.3. So, hindi ko kaya ipa-flash. Unang-una, wala akong flash file. Pangalawa, wala akong tamang gamit para ma-reprogram. Pakita ko sa inyo yung yung pang-flash ko. Saan ba yun? Teka lang. Ito yun. Yung ganito. So, hindi pa ako nakabili ng pang flash na pwedeng ng 3.3. So, naging problema natin, wala tayong kakayahan ma-repair to. So, ang gagawin ko na lang to is RTO, return to owner. Tatapatin natin siya na di natin kaya. Tsaka ang duda ko talaga, nire-program tong IC na to, tong ECIC. Kasi mayroon siyang ebidensya na hinang, parang tinanggal, tsaka lusaw dito sa mga plastic niya. Hinat air to, inangat, kinabit sa parang board na ganito dyan, tapos pinoprogram. Ang di na alam, dalawang file kasi yun eh. Ito, dalawa, pinoprogram. Kaya ganun siya. So, nag-voltage check tayo. Good naman yung mga voltage. Ang problema, sa tingin ko, nakikita kong naging dahilan, ito, finalash nila tong isa. Akala siguro nila main BIOS yan, finalash nila. So, ito, paano to? Di lahat ng ina-upload sa YouTube na nagre-repair tulad ko, is successful lahat ng ginagawa. So, hanggang sa muli guys, isasarado ko na lang to, ipapasok ko. So, silintensya natin to, ibalik na sa may-ari, then no fix siya. Ayan. Hindi natin sila sisikilin ng repair o something. Kasi unang-una, kapitbahay, malap kaibigan. Tsaka wag mo lang singilin yung mga ganito. Tulong na rin sa kanila yan. Kasi may mga iba, computer technician, pag backlash pa lang, may fee na. Pag check pa lang, may fee na. Kung may ginalaw sila, may fee na. So tayo, hindi naman tayo ganon. So, paano guys? Isasarado ko na to. Then, hanggang sa muli. Kung nagustuhan mo itong video ko, please click subscribe at pakihit yung notification bell. Then, click mo yung all para update kayo sa mga latest videos ko na i-upload. So guys, hanggang sa muli.
Paalam!